What's up, mga kamatangin. Bengi punta lang tayo katirang empoy natin na sariling business kining kanto kining Cope Concepcion Tarlac. Kaya nung buye pumuntalan mga katira, mga kamata. Yan, punta na kayo dito sa kanto ng Cope. Makikita nyo pala ang unang tingin pala agad tumawa na si katirang empoy. Yan o. Pepen me, kamaili, tuldo ka pa mo. Sige, magay ka, sige, ay, pepen me, poy. Yan, rem mumtagin, miming ako yung kanal po taman nakbag kayo. Yan, lumakad limang takbang, mirastana, kiyang pesto na isa, adwa, atlo, apat, lima. Yan, gago! Yan, len mo naman soy ring ito, nyaman daw, itana merano ko, itang kayayari mo pang miyangan, tapos ginalakbok na ka na naman at dyan ni kawari garugok yung katsan mo naman kano kanyaman deng ito. Sige poy, pamarurot me pepen, sige pambilisan me, yan like me papoy, i-like me papoy, yan classmate kundi after sobrang busy ang inik yung gagawa no. Yan o, mepe na naman ng katirang yan poy. Nyaman na pumamepe. O, nyaman daring ito talaga. Dana, meron talaga. Kalambad na maluto. Maranot na ako. Nakasudyan pambilisan me. Kalbit ya poy. Dana, talaga maranot na ako. Kareta pong bisa mag-order rin po ang karelang account message sila mo po kapag bisa ko po mag-order rin naman po yung kang Empoy Kembaho Katira TV. Yan, PM nyo lang po kapag bisa ko po mag-order.